Hey, what's up everyone? Welcome sa channel ko. Ako pala si Janus na Pinoy Techdad. Today, pag-uusapan natin ang very first Vivo phone na ma-review natin. This one is the Vivo V23. Now, meron akong mga bagay na sobrang nagustuhan ko talaga dito sa phone na to. But, hindi pa ito yung magiging in-depth review natin kasi medyo konti pa lang yung time ko with this phone. So, i-highlight ko muna yung mga favorite ko talaga tungkol dito sa phone na to. So, tara, simulan natin sa unboxing. Alright guys, so yun yung very quick unboxing natin and very surprised ako na may kasama pa rin tayong pair of wired earphones. And although walang headphone jack itong Vivo V23, sinigurado naman nila na meron kasamang USB-C to 3.5 na dongle para magamit mo pa rin. So now, tingnan na natin yung mga ports na kasama dito. Sa baba, nandyan yung dual SIM card slot, wala pong expandable memory card slot, microphone, USB-C port, and a down-firing speaker. And then sa kanan naman, nandyan yung power button natin and the volume rockers. And then sa taas, meron tayong noise cancelling microphone. Sa kaliwa naman, wala tayong buttons or ports. Meron lang tayong dalawang antenna bands. So that means yung body nito is metal frame. Meron ako sobrang nagustuhan dito sa back panel ng Vivo V23 and that is the photochromic effect. So nagbabago yung kulay ng back panel nito depending on how much UV light it has absorbed. From sunshine gold to aquamarine na hue. So ito yung very unique feature ng Vivo V23 as compared to other phones in the market right now. And aaminin ko guys, this is very impressive and will definitely attract yung mga mahilig sa unique kind of back panel na phones. Although personally, after a while, most likely makakalimutan ko rin yung feature na to. Kung ako lang naman. So yung photochromic back panel niya or fluorite AG na glass back panel ay bahagi ng dahilan kung bakit nagustuhan ko talaga yung design nitong Vivo V23. So aside sa back panel ng Vivo V23, isa rin sa nagustuhan ko dito is yung compact design niya. So meron tayong 6.44 inches na display, AMOLED, and 90Hz refresh rate. Sobrang ganda ang fluid niya, very vibrant yung colors, and of course, ito yung may expect mo talaga pag AMOLED display. Ang kinaganda nito is meron ng Widevine Level 1. So, kung gusto mong manood ng Netflix in HD, Amazon Prime, or Disney Plus, kayang-kaya nito ng HD quality. And meron din tayong HDR10 Plus na capability nito. So, kung yung pinapanood nyo ay may HDR, then mas may enjoy nyo, mas may enhance yung panonood nyo. Next naman, pag-usapan natin yung performance. So, meron tong MediaTek Dimensity 920 na chipset na very powerful and very capable for a mid-tier na SoC. Na kung nagtataka kayo kung ano yung equivalent ng Dimensity 920 to a Snapdragon, ito yung Snapdragon 778G. So, makikita nyo sa benchmark score natin, meron tayong 468,924 Antutu points. So very solid yung performance na yan, talagang nasa upper mid-range. So hindi kayo makukulangan, mapa-multitasking, mapa-games, or kung ano pa man yung gagamitin mo para sa Vivo V23. And speaking of games, well, hindi pa ako gaanong nakapaglaro dito sa Vivo V23 and na-test ko na siya for Genshin Impact, Mobile Legends, Call of Duty Mobile, and Pokemon Unite. And lahat yan, kayang-kaya niyang patakbuhin na walang problema. Although sa Genshin Impact, of course, kailangan mo lang i-lower down yung graphics para hindi gaanong mainit and of course, hindi natin ma-experience yung mga frame drops na expected naman pag naka-highest graphical settings tayo. Lalo na dito sa Dimensity 920 na hindi kasing lakas ng mga flagship devices talaga. Pero para sa ibang games tulad ng Call of Duty and Mobile Legends, kayang-kaya mong isagad yung graphics ng walang pag-aalala. And ang kinagandahan dito sa Vivo V23, although hindi siya ina-advertise as a gaming phone, meron pa rin siyang Ultra Game Mode. So, napakaganda nito for optimizing and assisting you para sa overall better gameplay experience mo.
Alright, next naman, pag-usapan natin yung camera. So, ito yung best feature para sa akin nitong Vivo V23. And I'm not just talking about sa rear camera niya. Pag-uusapan natin yung front or selfie cameras niya. So, meron tayong 50 megapixels na selfie camera. I think ito na yung best selfie camera na nakita ko on a phone, especially sa mid-range device. Grabe, best quality selfie camera so far. And I guess ito talaga yung main selling point nila na they're advertising the Vivo V23 as a vlogging phone. So, kung gusto mo talagang gumawa ng vlogs, of course, gagamitin mo yung selfie camera. Sobrang high quality ng selfie camera nito. Promise guys, aabot ng 4K resolution and napakaganda rin ng HDR adjustment nito. So, sa unang tingin ko actually when taking photos, akala ko sabog na yung background pero yung image processing niya panalong-panalo kasi nagulat ako na nag-adjust yung HDR niya pagkatingin ko sa photo. Kasi ibang-iba yung nakikita ko sa display while taking the photo versus the final output ng image. Pag naka-portrait mode ka sa selfie camera, meron siyang beautification filter na pwede mo namang i-adjust but very aggressive yung default na beautification filter niya. And then nabanggit ko kanina na meron tayong 4K video recording dito sa selfie camera. So subukan natin, papakita ko sa inyo yung quality. So ito yung Vivo V23 4K image quality natin ng video. Grabe, sobrang sharp na image. Talagang kitang-kita yung blemishes na mukha ko. So, kung gusto niyo ng very sharp and very detailed na image, talagang maganda for vlogging. So, ito yon, Vivo V23. We've been talking about the selfie camera, pero dapat rin natin pagtuunan ng pansin yung rear camera niya. So, meron tayong 64 megapixel na gumagamit ng Samsung GW1 na sensor. And overall, maganda rin yung quality niya when taking photos and videos as well. So far, lalo-lalo na pag maganda yung lighting, very good quality photos ang pwede mong makuha with this rear camera. And kung gusto nyo makita yung full-size resolution samples natin, ilalagay ko po sa Google Drive link dyan sa description box. Kung gusto mo talaga mag-vlog or gusto mong seryosohan yung pagti-TikTok, ito yung camera na kailangan mo, yung main selfie camera nitong Vivo V23. Next naman yung battery capacity nitong Vivo V23. Very efficient. Kahit na 4,200 mAh lang yung battery niya, kayang-kaya niya mag-last for a full day. Dahil meron na siyang 6nm fabrication dun sa SoC niya or yung MediaTek Dimensity 920. And then kung kailangan mo na mag-charge, meron kang 44 watts na fast charging na super bilis din mag-charge. So yun lang so far yung mga gusto ko ibahagi sa inyo guys tungkol dito sa Vivo V23. Again, wala pa po tayong full review nito. Hopefully magawan ko dun sa Top Down Tech. So check out nyo yung channel ko kasi baka dun ko ilagay yung full review nito. So kung gusto nyo tingnan yung Vivo V23, ilalagay ko po yung link sa description box kung saan nyo pwedeng mabili to. And I think naka 1,000 pesos off siya for the whole month of February. Kung na-enjoy mo yung video na to, please give it a thumbs up. Mag-subscribe ka na rin sa channel ko at i-hit mo na rin yung bell button para makapanood ka pa ng mas maraming videos na tulad nito pag nag-upload ako ng bago. And kung gusto mo pang manood ng videos ko, meron po akong full review ng Redmi Note 11 Pro 5G, nandyan. And then, meron akong preview ng Realme Q3S, nandyan yung link. So hanggang sa susunod, ako nga pala ulit si Janus ng Pinoy Techdad. Kita-kita ulit tayo.